Tarlakeños, nakasama natin ang mga batang Regasco ambassadors na sina Ron and Ryan Martin, Idol TikTok at iba pang influencers na sina Taga Victoria at Alray Sinanglao. Nagkisaya tayo sa makulay na ground float parade ng 10th Kanlay Festival. I'm so very thankful kasi napasama tayo dito sa float ng pinagkakatiwalaang LPG. Ito ang Regasco. 27 years na silang nagbibigay ng quality at affordable products sa mga Pilipino sa buong bansa. Alam nyo ba ito ang LPG na subok na mula umaga hanggang hapunan? Regasco ang katuwang. Dito tayo ngayon sa Grand Float Parade ng Kanlay Festival at kasama natin yung mga batang Regasco na si Ron and Ryan Martin at si Idol TikTok. Kumusta ng pre-experience ko ngayon dito sa Grand Float Parade ng Kanlay Festival? Actually, sobrang saya, nakaka-overwhelm, and then sobrang kahit mainit, nandito yung mga tao, salamat sa suporta nyo. Ayan. Idol, kamusta naman po? Invite naman natin mga Tarlakeño na tagpilipin nyo siya. Sa lahat ng mga taga-Tarlac, please support Regasco, ang mga batang Regasco. Maraming salamat po, sobrang saya po nitong festival na to. Maraming salamat Tarlakeño sa suporta at sa Regasco na nagbibigay ng dekalidad na produkto. Sakto sa timbang, safe at abot kayang LPG, kaya sa Central Luzon, isang apoy lang ang maaasahan. Basta Regasco, saktong-sakto. Happy 10th Kanlay Festival!